To, tapos na. Tapos na isang 1 hectare. Dito naman tayo. Yep. Oh? Ano? Bata lang to ha. Bata. Itong kabaw. Oh, diba? Master kayo. Nag-aaral siya. Saan nga graduate tayong? Grade 7. Edad 13 years old. Marunong na mag-uma. Grabe pa ta. Oh? Sus. Grabe ah. Yung trabaho sa bukid. Ang bukid is my life. Kung masipag ka, marami kang kakainin. Doon pa na sa baba, itaas yung taniman namin ng mais. You know. Damang Huh? Una ya. tas. Nangin. Magaso, bako ah. Pagbinhe. Yan. Nagamay na bako ah. Yan mga ka-idol. Oh, anang binhi. Yan. Buwan. Ako isa lang. Alam, ito binhi sa. Lahat na. Yung ulam nila kapag punta sila ng paralan, yung yung lube, niyog ba niyog? O ginamos, bulad, yan mga ulam. So nag-aral sila ng mabuti para makaahon sa buhay someday. Para nang may pamilya yung bata. Parang may asawa na. Yung iba, yung ibang mga babae, pumili ng mga maganda, magwapo, pero walang trabaho, walang alam sa trabaho. Pero kapag hindi naman masyadong magwapo, ayaw nila, pero masipag magtrabaho. Pero hindi naman lahat siguro. Awa ako sa kanila yung isang araw.
Kasi tingnan ko yung baon nila, yung ulam nila, yung ginamos, yung maliliit na mga isda. Alam nyo ba ng ginamos? Yung parat. Yan ang kanilang ulam. Ito sa paralan. So, sabi nila mag-aral sila ng mabuti para makatulong din sila sa mga kanilang mama at papa. Ito lang binubuhay. Masipag naman yung bata. Ang tawag sa mga Bisaya doon magtudling kay tamnag mais. Ano siya tawag sa mga Bisaya. Sa Tagalog hindi ko alam. Where are you now? Shoutout ko sa mga followers ko sa YT, kay Sidang Vlogs, Kalbo, Len, Ating Kulit, Gigina, Nightbot, sino pa? Ang dami ko ng friends sa YT. Yung inanak ko, masipag din. Nanay ko mix vlog, ano ba yan? Sino pa? Color Mix TV, Boseng, shoutout ko ni mo Boseng. Ano na lang, sulat ko na lang kasi di ko yung mga channel, madali ako makalimot, matanda na siguro. Huwag nyong kalimutan mag-subscribe para din sa ating lahat. Mabait naman akong tao. Subscribe nyo ako, subscribe din kita. Magtulong-tulungan tayo.